Isang mapayapang hapon Pilipinas. Ito po ang inyong balerina ng bayan, si Lisa Macuja, na bumabati sa lahat ng nakikinig sa DZRH at nanonood sa RH TV, lalo na sa mga kasamahan nating alagad ng sining at kultura sa buong bansa. Patuloy pa rin tayo sa ating Art2art Christmas Specials kung saan makakasama natin ang ilang mga pamilya na pinagbuklod ng kanilang pagmamahal hindi lang para sa isa't isa, kundi pati na rin sa sining at kultura. Sa hapong ito, mag-amang photojournalists naman ang ating espesyal na panauhin. At sa kalahating oras ng masayang kwentuhan, malalaman natin kung paano na-develop ang kanilang interes sa photography at kung naging tulay ito sa mas malalim na pagsasamahan. Hindi lang sa kanilang buhay pamilya, kundi pati na rin sa propesyon. Kaya't huwag kayong aalis, magbabalik ang Art2art kasama ang father and son photojournalists na sina June at Eli Sepe. Si Fernando June Sepe ay isa sa pinaka-respetadong photo and multimedia journalists sa ating bansa. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts in Communication major in Journalism mula sa University of the Philippines, kung saan naging staff photographer siya para sa Philippine Collegian. Nagsimula bilang staff photographer sa Business World at Associated Press noong dekada 90, kung saan niya nakunan ang ilan sa mga makasaysayang pangyayari sa loob at labas ng Pilipinas. Di naglaon, pinasok din niya ang mundo ng video at multimedia journalism bukod sa pagtuturo ng photojournalism sa mga tanyag na universidad. Ilan sa mga parangal na nakamit ni June ay ang 2013 ABS-CBN 2020 Merit Award, 2014 Asian Environmental Journalism Award at ikatlong gantimpala sa 2016 Laika Society Annual Photo Contest. Naging pangulo siya ng Photojournalists Center of the Philippines noong 2011 to 2012 at kasalukuyang nanunungkulan bilang Deputy Editor for Multimedia sa ABS-CBN News Online. Samantala, si Basilio Eli Sepe naman ay nagtapos ng Advertising Arts mula sa UST College of Fine Arts and Design. Tulad ng kanyang amang si June, maaga ding nahilig si Eli sa photography at naging staff photographer ng kanyang college paper na Varsitarian. Sa kasalukuyan, isa siyang freelance photojournalist para sa iba't ibang local at international news organizations tulad ng ABS-CBN News Online, UCA News, European Press Photo Agency, Getty Images, Associated Press, Television News, at isa rin siyang aktibong miyembro ng Photojournalists Center of the Philippines. Isang mainit na pagbati ang hatid ng Art2art sa mag-amang photojournalists na sina June at Eli Sepe. Magandang hapon, June, Eli, and welcome to Art2art. Magandang hapon, Lisa. Magandang hapon po. Okay, teka muna. Isa lang ba ang anak mo, June, or meron ka pang ibang mga anak? Tatlo sila, puro Tatlo sila. lalaki. Okay, puro lalaki. Pero panganay si Eli. Eli, and then ang sumunod? Si Ito. Ito. Okay. And the third one is Mio. Okay. So you have 3 boys. And are they all into photography like Eli, o si Eli lang ang pumasok sa photography? Well, only Eli is into serious photography. The other one is in college. He's still is doing environmental science. Okay. So partly involved in photography also. Tapos yung youngest namin is still just 9. But mahilig siya mag-shoot sa using the phone camera, of course. Yun. Okay. Lahat naman ng may smartphone Yeah. ngayon photographer. Oo ano? nga. Okay, as long as you have an Instagram account. Pero bakit, Eli, bakit ikaw ang parang pumasok na you wanted to become a serious photographer like your dad? Tinuruan kasi ako ni Papa nung tinuruan niya ako. I started just with the film camera. Tapos, ayun, from there, tuloy-tuloy ako na-inspire sa kanya, sa mga works niya. Tsaka, works na rin ng mga kaibigan niya na photojournalist din. Tapos, ayun, nagtuloy-tuloy. Tapos, konti-konti akong tinry kong mag-improve
sa pag-shoot. Lumabas ako, nag-shoot. Shoot lang ng shoot, actually. Tapos, ayun, tuloy-tuloy ko pa rin tinitingnan yung mga works niya, tsaka works ng mga kaibigan niya. And sa iba ring mga photojournalist, hindi lang dito sa Pilipinas. So, ang masasabi mo ba is yung mentor mo ay yung daddy mo? Opo. Okay. Whether he likes it or not. Yes. Kasi, I mean, you know, going to personal experience, sinubukan ko ding turuan ng aking sariling anak na mag-ballet. And usually, ang nangyayari is nag-aaway lang kami. Medyo mahirap turuan ng anak, hindi ba, June? I agree. Actually, hindi ko naman talaga ninais na turuan siya maging photojournalist. Of course, dahil part ng buhay mo, nakikita niya araw-araw, yung sabi niya nga, unti-unting na-inspire siya to do the same thing. Pero, mahirap magturo ng, actually, nagtuturo akong photography sa class. Kahit kaibigan, ayoko eh. Kasi, I'm a strict lecturer sa photography. And I instill dun sa mga estudyante ko na hindi kayo papasok sa photography dahil madali lang. Dahil pipiti ka lang, may litrato na. Ang importante dito yung visual language, yung visual storytelling. So, ini-inspire ko sa kanila yun. And so, pag ginagawa ko yun sa anak, mas mahirap kasi, syempre, magkakaroon kayo ng friction dahil you want to be strict as a professor, at the same time, tatay ka. Parent. Oo nga. Oo nga. Alam ko, yung anak kong si Missy, nung 6 years old, talagang umiyak pagkatapos ng first ballet class niya. Sabi niya, Mama, why are you shouting all the time? Sabi ko, no, that's my teaching voice. Anyway, sige, June, magbalik tanaw muna tayo. So, bakit ka napunta sa photography? What started it all? Ako naman, sabay kami nag-aral naman ng kapatid ko, photographer din. Yung eldest sa akin, mga 4 years older than me. Nauna siya mag-photography, tapos... As a hobby or as a profession? Hobby lang muna. Nung Okay. high school ako noon, high school din siya. Nag-aral kami ng mga basic. Sa film camera pa nga. So I learned the basics, that's it. I forgot about it. Pero nung college kasi, I needed a job as a part-time job to help in my finances sa school. Tamang-tama, may collegian sa UP. And may konting allowance pag nagtatrabaho ka. And it's a weekly newspaper. Yun, trinay ko lang photographer for collegian. It so happened that was the 1985. The country was in transition. Yes, So photography and photojournalism was really a big thing for the country and for the society. So, ayun, I got really serious into it. Kasi the collegian was like a newspaper, a national daily back then. Hindi yung campus lang ang issues that we were tackling. Yeah, that's right. So that really got me interested into serious photojournalism. In fact, in course ko was history, but then I shifted to communications, journalism after a year. Okay. So, let's see. Photography and photojournalism. I'm sure there's a difference there. Yeah. Okay. What is it? Well, photography in general is really a visual language na talaga for communicating with images. But photojournalism in particular is about storytelling. It's not just art photography that with one picture you can tell. Kasi with art photography you can imbibe yung several elements. But in photojournalism, the story that you're telling is about issues, editorial issues, national issues. It's really stories about people. So photojournalism, in essence, is stories about people. Yun yung basic difference niya. And I could have gone art photography then or other advertising photography. Yes. But maybe part of my training as a communications, sa newspaper nga, is really into people photography. So my leaning was really in photojournalism. I see. Okay. Ikaw naman, Eli,
are you more inclined to art photography or photojournalism like your dad? Photojournalism na rin. Kasi nung college ko, nung college pa lang ako, ganun din yung ginawa ko. Nag-apply ako sa campus newspaper. So analogous pa lang inyong yung varsitarian. Aha, okay. So, from there, I was, natuto ako mag-shoot din ng iba't ibang klaseng issues, hindi lang student-related. Kasi yung Varsi, rin siya hindi lang siya sa loob ng campus, but tinatackle niya rin yung ibang issues outside. So, ayun, natuto ako mag-shoot ng sports, ng iba't ibang klaseng events. Tas more on news actually. So ayun, ganun din. So parang din, collegian yung Varsity kasi. Aha. Okay. So ayun po. And when you decided to go into photojournalism, did you have the 100% full support of your dad or medyo sinabi niya medyo sinabi niya na baka hindi ka makasuporta ng pamilya or kasi 'di ba yun ang actually hindi lang siya, yung iba niya ring kaibigan. Okay, but is it true kasi syempre naman lagi naman yun ang apprehension ng mga magulang, no? Pag sinabi ng kanilang anak na, uy, mami, daddy, papasok ako, ako ay magiging isang artist, o ako ay magiging isang mananayaw, o ako ay magiging isang singer, o ako ay magiging isang actress. Okay, basta papasok lang sila sa sining, ang unang-una nilang fear is baka you don't make it, you're not successful, and you're not able to sustain and support a family. Tamang-tama yan. And you as an artist really, we can relate. Yun nga, yung pag pumasa ka sa sining, even ako na nagsisimula, dahil yung photojournalism naman na practice namin, hindi lang yung puro news. We try to yun nga, yung storytelling part is really an art by itself. So, nung pinapasok yan, parang art, mag-exhibit ka, ganyan. Okay, satisfied ka. And then, later on, you get to travel around the world. Maraming stories na ginagawa. Pero, it wasn't financially rewarding. Kaya nung una niyang papasukin talaga yun, parang, papasukin mo rin. Kasi ako medyo binenas pa nga ako eh. Kasi, nakapagtrabaho agad ako sa Associated Press, sa foreign wire agency. Tapos, ayun, I got to travel around the world. Tapos later on, link rin ako sa Business World, another established newspaper. And same thing, travel naman around the Philippines. So, I got good breaks. Tapos ngayon nga, I'm with ABS-CBN. And malaki pa rin yung break na nabibigay sa akin because these are established institutions and sa position ko naman medyo senior, so okay naman, nakaka-support ng family. Pero I see, even during my days and now, I see photographers really struggling sa pag-suporta sa pamilya. Kasi nga, hindi naman lahat nagkaka-break. Hindi naman lahat na-accommodate ng mainstream if you're doing art. Yung sining, di ba? Hindi ka na-accommodate ng mainstream. So, may apprehension talaga na sigurado kang papasukin mo yan. Sana, swertihin ka rin. Katulad ko na magkaroon ng breaks na nagagawa mo yung gusto mo, nakapag-travel ka, and yung nagagawa mo yung storya, pero nakakasuporta ng pamilya. But it's really kasi up to importante him. yun talaga. Okay. But you mentioned the job entails a lot of traveling. Hindi ba nakaka-apekto din yun sa buhay ng pamilya na meron kang mga maliliit na anak, lalo na? Well, masasanay sila. Nasanay ka ba, Eli? Nasanay naman po. una yung misis lang. Nung kaming dalawa pa lang, siyempre, aalis ka na naman. Ito yung trabaho ko eh. So, yun, nasanay naman ang misis, tas eventually yung mga anak na lumalaki. Kasi babawi ka na lang, parang OFW, pag uwi ka, siyempre, you spend more time with them. Pero pag wala, no choice, you communicate. Buti nga ngayon, meron na mga, yun nga, phone, di ba? You can communicate easily. Pero I decided to
slow down a bit dun sa mga travels when we got our third child. Kasi he's a special child. And he came like, 12 years apart ba kay Ito? 97 to 2006. Yung mga ganun. So, malaki ang Malaki gap. yung gap. ang age Malalaki gap. na sila. So, okay na sana kung mag-travel. Nung sinilang si Mio, parang that pulled me down ulit to the ground. And medyo nag-slow down ako. But yun, still doing photojournalism. But I don't travel as much ngayon. I see. Okay. Ikaw naman, Eli, advantage ba o disadvantage na pumasok ka sa same career path as your dad? Actually, it depends eh. Kung ngayon kasi nowadays, hindi na depende rin sa'yo how you, as a photojournalist or as a photographer, how you market yourself. Hindi lang basta yung basta yung shoot or hindi lang basta sa visuals, basta kung paano mo ma-market yung sarili mo, doon din magde-depend yung ano mo eh, yung kung paano ka makakakuha ng pera, 'di ba? Masusuportahan yung pamilya mo or so ayun, it depends on yourself, how you market yourself sa ibang agency, sa ibang tao, yung works mo. So, doon ka rin makakakuha ng maayos na trabaho, na income. So, ngayon kasi hindi lang basta photography. Sabi nga ng tatay ko, multimedia na. So, kapag photography lang yung alam mo, kulang ka. You also have to know other things. Kasi, hindi magiging interesado sa ibang tao kung isa lang ang alam mo. So you have to know, you have to learn other things. What are other things? Is that like Adobe Photoshop or like that, for example, mga ibang computer skills? Yeah, and writing, Lighting, lalo na design. writing. Oh, writing. I see. Writing. Okay. Video. So ngayon, that's what I'm trying to do. I'm trying to learn other things besides photography. Okay. Pero still, at the same time, photography pa rin yung pinaka gusto mong gawin. Opo. Dagdagan ko lang kasi nung panahon namin, nung film pa, may technical skills that you have to learn para maging photographer. Pero ngayon nga naging digital na and it's easy for even phone nga pwede kang maging photographer na democratize siya. Maraming ngayon sa field. 'Di ba kakompetensya. So you really have to stand out from the field, and one thing is you should have other skills na to market yourself. Yes. Okay. And seems to be working naman. Okay. Marami pa po tayong pag-uusapan kasama ang photojournalists na sina June at Eli Sepe. Dito pa rin sa Art2art. Magbabalik po kami pagkatapos ng ilang paalala. Programang hatid ay sining at kulturang para sa lahat. Magbabalik ang Art2art. Schedule ng mga inaabangang konsyerto. Update sa mga magagandang panoorin sa mga tanghalan at teatro. Narito na ang Art2art Calendar. Narito ang ating arts calendar. Sa musika, tampok ang Uruguayan guitarist na si Eduardo Fernandez sa pagtatanghal ng Philippine Philharmonic Orchestra December 15 alas 8 ng gabi, tanghalang ni Canor Abelardo ng Cultural Center of the Philippines. Ito ay bahagi ng 35th concert season ng PPO sa ilalim ng baton ni Maestro Yoshikazu Fukumura na may temang Romancing the Classics. Ilan sa tutugtugin sa naturang konsyerto ang La Mer in C. Debussy, Fantasia para un Gentil Hombre ni J. Rodrigo at Valses Nobles et Sentimentales at Bolero ni Ravel. Para sa ticket, tumawag CCP Box Office 832-3704 or sa Ticket World 891-9999 o bumisita sa website culturalcenter.gov.ph. Sa sining biswal, inihahandog ng Silver Lens Gallery ang unang solo exhibition ni Lou Lim na pinamagatang Horizon.
Si Lim ay kilala sa kanyang mga eskulturang gumagamit ng mga building materials tulad ng epoxy, silicone, latex, at elastomeric house paints. Makikita ang horizon hanggang January 6, 2018. Ang silver lens ay matatagpuan sa number 2263 Don Chino Roses Avenue Extension, Makati City. Para sa karagdagang detalye, mag-email info@silverlensgalleries.com. Sa teatro, save money, save relationships. Ito ang tema ng Christmas comedy ng pinamagatang Lukot-Lukot, Bilog-Bilog. Isang pagtatanghal ng tanghalang Pilipino, mapapanood pa ito hanggang December 17 sa tanghalang Aurelio Tolentino ng Cultural Center of the Philippines. Tuwing alas 8 ng gabi ang palabas tuwing Biyernes at Sabado at alas 3 naman ng hapon tuwing Linggo sa panulat ng Palangka Award-winning playwright na si LJ Castro. Ang Lukot-Lukot, Bilog-Bilog ay isang educational play tungkol sa financial literacy. Nakatuon ito kay Gwyneth at ang best friend niya na si Jingjing. Matapos manalo ni Gwyneth, kinakailangang isipin niya kung ano ang gagawin sa halagang napanalunan. Para sa ticket, tumawag sa Ticket World 891-9999. Usapang sining at kultura para sa lahat. Kasama ang balerina ng bayan, si Lisa Macuja. Art2art. Kasama pa rin natin ang mag-amang photojournalists na sina June at Eli Sepe. Okay, na-mention ninyo before we broke for commercial na napakalaki ngayon ng competition no between photojournalists. Sabi nga nila, anybody with a smartphone, anybody with a camera can take pictures and put a caption and publish it on on social media. With this kind of digital framework and technology, how do you protect your own work? How do you say copyright your own photographs? Kasi ngayon pwede basta na lang any photograph can be grabbed, no? Well, malaking issue talaga siya and mahirap iwasan kasi sa laki ng market, hindi mo naman talaga mamomonitor lahat. Like what you post on Facebook, kung meron na lang nag-download yan. You can put watermarks, yung may pangalan ka sa gilid, ganyan. Pero madali lang cropin yun eh. Pag meron talagang gustong magnakaw, kayang-kayang gawin. Kasi magagaling talagang mag-edit or meron nga talagang ma-market pa nila na shoot. Hindi lang para i-publish sa magazine, para gamitin na litrato kasama ng storya. Meron talagang kukunin yung picture mo at i-market na sa kanila yun. And pag hindi mo na monitor, wala. It's a lost income for you. Yes. Tapos sila pa ang kumita sa trabaho nila. There are several stories like that na nababasa mo na may mga gumagawang ganun. So wala kayong parang media police o na pwedeng mag-protect ng inyong trabaho? Dito sa local, meron kasi may grupo kami, yung Photojournalist Center of the Philippines. We banded together to protect our rights. Yun, pwede naming habulin yung mga kilala naming mga media institutions kung may mga gumamit. And we cite yung mga problemang ganun pag may nangyayari. Pero outside the big World Wide Web, ang hirap talagang i-monitor. And kahit yung mga kuha ko for ABS-CBN, nakikita ko ginagamit sa ibang website abroad, sa US, ganyan. Yes, And even ABS-CBN, parang at alos, paano natin nahabulin isa-isa yan? Maliliit na websites, may malalaki rin, pero mahirap pa yung proseso, paano habulin? Wala pang established norms. Kasi bawat country, iba-iba yung e-commerce law. Ganun. So medyo mahirap. It's a challenge pa. Evolving pa kung paano. I'm curious, as a profession, no, as a photojournalist, are you, kasi siyempre kaming mga performing artists, usually ang bayad sa amin is either per performance o kaya meron kang monthly salary. It doesn't matter kung ano yung output mo. Is that the same sa photojournalism or are you paid, say, per photograph? Maraming klasing schemes. Like ako, photo editor na ako ngayon sa ABS-CBN. So I work with several people, mga freelancers. Yun, merong day rate,
merong per set, pag mga photo essay, may ibang yun. Tapos, meron ding per picture, ganun. Pero may iba ring institutions na babayaran na yung araw mo para makuha how many photographs you produce for that day. Maraming scheme eh. Tapos, yung iba, depende sa photographer. Parang artist din, di ba? May painting na mababa ang value, mayroong painting na mataas ang value. So, sabi nga niya kanina, it's how you market yourself. So, pwede kang makapag-negotiate kung magkano ang per picture mo, kung freelancer ka. Pero at the same time, dahil sa lawak nga ng market, minsan nagiging cutthroat, pababaan ng rates, and it's to the disadvantage of the artist, di ba? Even in painting or even in dancing, that's a reality. Yun, so dapat marunong kang protektahan yung sarili mo. You have to market yourself sa tamang presyo. Huwag mong overprice sa sarili mo, huwag mo rin i-underprice sa sarili mo. Kasi mag-ano naman yun eh, mag-progress naman yun eh. Pag kilala ka na, mataas na yung rate mo. And ganun ang nagiging kalakaran sa market. Ganun. And sabi mo, pag kilala ka na, how do you get well-known in the profession as a photojournalist? You really have to start from the bottom. Pag bago ka, ayan, na-experience ni Ila yan, contribute ka sa maliliit na mga publications and then you move on to larger publications and then, ngayon, ang maganda nga lang ngayon, kahit democratize siya, maraming nagpa-practice, ang lawak din ng market. There's some small websites, independent websites outside the country na madali ring mag-contribute. So, it's how you market yourself. You slowly build your portfolio by doing what you really do best, di ba? Kung mag-invest ka sa istorya, meron kang istorya na maibebenta outside. That's really the foundation of it. Mag-i-invest ka dun sa the thing that you love to do. And hopefully, yun nga rin yung mapapansin ka at maibebenta mo sa market. Okay. As photographers, mahirap ba yung transition from film to digital? Ako, hindi ko na. Hindi, June, ako alam ko na naranasan mo yung transition na yun. Si Kasi ako, Eli, millennial yan. Talagang pixels pero na I naabutan niya. started. Oh, you started also with Oo, film. kasi nung tinuruan ko sila, sa film pa. And kung magagawa ko nga yan sa lahat ng estudyante, Mag-umpisa muna sa film. mag-umpisa sila sa film. Kasi iba yung discipline, shooting just 36 frames sa isang roll. Ngayon, you can shoot, di ba? Unlimited with the card. It's 500 shots. Ganun. It's a good foundation. Yes. Pero nung nagsisimula kami, dahil hindi naman kami pwede mag-shoot ng 10 rolls, dahil mahal ang isang rolyo, Yes. you have to shoot judiciously, hanapin mo na yung tamang angulo para dun sa 36 shots mo sa isang roll, meron ka ng magandang litrato. Sorry, Tsaka hindi pa uso yung yung burst. Oo. Yung tuloy-tuloy na 'di ba? Wala 'yon. Yun No? nga, So, kailangan talaga timing. Oo. And yun yung discipline na pwede mong dalhin, na napag-aralan mo sa film, pwede mong dalhin yung discipline na yun na you don't have to shoot burst lagi. You think about your framing in each photograph that you do. Yun yung advantage nung may alam ka sa film and dadalhin mo sa digital. Yes. Okay. So Eli, what was the one parang pinaka-importanting piece of advice given to you by your dad na hanggang ngayon every time you're about to shoot a photo parang echo siya sa likod ng mind mo. Ngayon kasi yung mga cameras, di ba, pagkakuha mo ng retrato, makikita mo na kaagad. Yun yung sinasabi niya sa akin noon pa. Pagkakuha mo, huwag kang titingin sa... Pero still, ano pa rin ako na nagagawa ko pa rin yung may tawag dun may eh. term ka dun eh. Chimping. Chimping. Parang Chimping, yung okay. chimpanzee kasi, di ba, laging tingin ng tingin na gano'n pag may ginagawa siya. So, yun yung term dun. After shooting, titingin ka kaagad dun sa LCD. I-re-review mo You kaagad. check, oo. Dapat while shooting pa lang,
alam mo na yung parang dapat tama na yung ano. Oo, yung bago mo pa exposure. kunan, alam mo na ang tamang exposure, alam mo yung frame. Maybe siguro, after shooting a couple or the event or a scene, pwede mo siguro check just to see kung tama lang yung exposure mo and you got the right picture. Pero yung iba kasi, kada shoot, doon na nila tinitignan kung tama ang exposure, tama ang framing. Sinasabi namin is, sa film, yun nga, nagsushoot ka without knowing kung ano yung magiging itsura nun. So, another part na discipline yun. Yes. And yung longing na, nakunan ko yun. I hope nakunan ko yun. I'm confident nakunan ko yung pagbalik mo sa lab, sa dark room, and then you process it. Iba yung feeling pag nakita mo, nakunan ko nga. Yay! Ganun, yes, di ba? Ngayon, May thrill. Oo. Ngayon, pag sinanay mo sarili mo na tingin ka kaagad ng tingin, nawawala yung discipline na i-frame mo na yan, i-shoot mo na yan ng tama para sigurado. Oo. At saka sometimes, syempre, sa bilis ng nangyayari, you miss a lot. Yeah, No? oo. Pag ganun. No? Okay. Okay. Bago tayo magtapos, meron akong huling katanungan. Bilang mga photojournalists, nakikita ninyo ng malapitan ang mga mahalagang pangyayari sa ating mundo. The events that shape our world and our nation. Okay. So ano ang inyong Christmas wish para sa ating bansa at sa ating mga kababayan? Paunahin ko naman ngayon si Eli. Okay, Eli, mauna ka na, sabi ng tatay mo. Wait lang. Actually, hindi wish eh. I pray. I always pray for my country and sa government to do their best and to always think of their country first. Bago ang sarili. Country first. Love your country first before yourself. Yes, bayan muna bago ang sarili. So, ayun, yun yung ano ko. I hope that yung soon, I hope that our country gets better, safer. I pray that sana lahat magkasundo, yung unity, di ba? So, ayun, that's what I think yun yung pinakakailangan ng ano natin, ng bansa natin, yung unity. Tama, tama. O, Yung ikaw pagkakaisa. naman. Tama. Di ba? O, ikaw naman, June. Parang wala na akong idadagdag doon, ano? Kasi when we were raising them, we saw to it na they were aware of their surroundings, yung social milieu that they were in. Kahit nga nung maliliit yan, pag nakakita ng madumi sa kalye, parang dapat alam ng MMDA kung paano disiplina yung mga tao, gano'n. So, lumaki sila na conscious sa politics and yun nga, sa social issues around them. So, kasalanan namin siguro kung bakit naging photojournalist nga siya. No? Pero, kasi mahalaga eh. Di ba? Eventually, what affects the country affects your family. Kung magkakaroon ng sinasabi niyang unity and it's for the best of everyone, it's for the best of your family as well, di ba? So, same prayer kami na you cannot be an island naman yung family mo lang ang binubuhay mo eh. Totoo. Pag maganda ang estado nating lahat, maganda rin para sa pamilya natin. Okay. Maraming salamat, June and Eli, na naging guest namin kayo sa aming programa ngayong Pasko sa Art2art. And of course, isang masagana at mapayapang Pasko para sa inyo at sa inyong buong pamilya. Maraming salamat. Maligayang Pasko. Hanggang sa susunod na linggo, samahan ninyo kami ulit dito sa Art2art kung saan ang usapang sining at kultura ay para sa lahat. Ito po ang inyong balerina ng bayan, Lisa Macuja, nagpupugay sa artista.